Tagpi. Si bulag o mga kaps. Bulag. Hindi na makita. Oh no! Ay, nakasumpang amoy. Asan ako? Magandang araw mga kaps. Ang video natin for today ay isang basic tutorial lang para dun sa mga gustong bumuo o mag-DIY nung Cornisa o yung Corona na ginagamit natin sa cabinet o saan pa man. Kasi karaniwan bumibili tayo ng Cornisa eh. So gagawin natin ngayon sa video natin ngayon ay bubuo tayo ng DIY. So shoutout nga pala kay Sir Nico Abejo. So ito ni pinakihintay mo caps na video. So pasensya na medyo natagalan. Naging busy kasi tayo. Ngayon gagawin natin yung simple video tutorial para naman at least magawa mo rin sa iyong mga woodworking projects. Shoutout nga pala kay Sir Roy Lanoy. Hinihintay lang natin yung blade caps para dun sa iyong cutter head. Once na dumating yon, i-ano natin niya, ipapa-shipping na natin. Ayan. Dumating na si Mang Benru. Ayan, yung pinaka-ano. So sa lahat ng mga woodworkers at mga aspiring woodworkers, sa mga nagsisimula at dun sa mga caps natin na same business din, shoutout sa inyong lahat. Sa gusto mga matuto, I think this is the right channel for you. So thank you so much sa inyong suporta. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please click the red button below at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. So tara, simulan natin ng mga caps. Yan mga caps, yung ating current projects, dalawang diban. Ayan, shoutout kay mga JR. Pakita mo naman yung mukha mo. Ayan. Oh. Tapos isang buffet cabinet. Ito naman yung pinto nya. Ayan. Tapos ito naman is media console. Ayan, may dalawang drawer sa gitna. Tapos apat na pinto. Dalawang magkabilang gilid. Ito yung pinto nya. Ayan o. Makita ka naman, pogi o. Si Mang Aunok, shout out. Si Mang Brian. Yun naman yung drawer nun. Ano yan, dogo? Ay, dogo. Oh, lagot ka dyan. Ge.
ito mga kaps, ito yung sample lang na itatapa lang natin lang dito. So yan yung itsura niya kapag gumawa kayo. So pinagdikit ko lang siya, pero dapat ang gagawin nyo dyan, pag gagawin yung cornisa ng cabinet, isa-isa nyo siya ilalagay. Pwedeng dalawa or pwede rin namang 3 piraso. So ginawa ko lang 3 para mas makita nyo yung itsura. Ayan. So una, ipapako nyo yung first layer, yung second layer susunod, at saka yung last. Gagamitan nyo siya ng glue para mas matibay. So ganyan yung itsura niya pagka ikinabit natin. So dito naman sa kantuhan, ifo 45 nyo lang siya ng pagganon para magsasalubong siya kung sakali man nagagawin nyo yung pinakaharap niya. So ayan. So I hope na may natutunan kayo mga kaps sa video natin na ito, at don't forget to subscribe. Hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bago nating woodworking tips. Hanggang sa muli mga kaps, goodbye and Godspeed.